baka mawala yung subscribers ko, mawala yung watch time hours ko. Nakakalungkot pero tatanggapin ko. Alright mga kamasters, mga kabay, today is, ito yung masasabi ko na medyo malungkot pero kasalanan ko rin. Yung parang hindi ko kasi in-expect na mangyayari ito. So since baguhan lang ako sa YouTube, bago lang yun ko nagsugod sa YouTube ko, and kung napapansin nyo, yung 20 subscribers ko in 24 hours umakyat siya kaagad. Mabilis, sobrang bilis. Ang problema lang ito, nirecord ko yung video na yon, yung video clip na yon sa isang SMNI news na parang live nila nung sa campaign ni Sara at BBM Unity, yung Meeting the Advances. So mangyayari nito, baka mawala yung subscribers ko, mawala yung watch time hours ko, and posible babalik ako sa simula. Pero wala tayong magawa doon kasi si YouTube very strict talaga sa kanilang policies, and kailangan kong i-delete yung video na yun kasi against sa policy ng YouTube. So hindi ako pwede makamonetize. So happy sana ako na umabot ako ng 1,000 subscribers in just 24 hours. Pero napalitan ng lungkot. Pero siguro hindi pa panahon. Yun lang, hindi pa panahon. So ipapakita ko sa inyo ito. Kung napapansin nyo ito, unfortunately your channel, yan, ito nasa taas. Fortunately your channel wasn't approved for monetization. Kasi nga, dahil dito sa content na ito, kung mapapansin nyo, actually binago ko na itong cover photo niya, yung cover template niya, yung thumbnail niya, binago ko na. Ang problema lang is, since kinuha ko to sa live coverage ng SMNI News, yun, nagkaroon ako ng yung tinatawag nila na reuse content. So ito, bawal na bawal ito talaga sa YouTube. So na meron pang nakasulat na misleading na description, mga tags or titles para to design to increase my views. So yun nga, actually meron pa silang nilagay dito na mga do's and don'ts. So kung yung iba dyan na gusto maggawa nito, I suggest na wag na lang. Gawa ka ng original na sa'yo talaga. Yung mag-video ka, maggawa ka ng sariling vlog mo, wag kang gagamit ng mga content na sa iba, then gagamitin mo, post mo sa YouTube channel mo. I suggest, para sigurado, you choose to make your own vlogs. Yan lang, para at least hindi kayo ganito. So yun nga, malungkot pero yun ang katotohanan. So kung mapansin niyo dito, actually dito sa baba, akin talaga ito, except lang itong isa, pero tanggalin ko na ito, i-delete ko na rin ito. Then all of that na may mga ganitong fan dito is sa akin yan lahat. Dito akin yan. Pero pagdating dito, nung kasagsagan ng campaign, ito,
itong apat na ito. Yung first na upload ko dito, ang saya-saya ko kasi yung kang Andrew yung sa Tagum, na yung may tagumpay, umabot siya ng 572 million na views, at saka 837 na comments, at umabot ng 10,000 likes. Well, sad to say, hirap tanggapin, pero kailangan kong i-delete kasi against sa rules ng Facebook, yung reuse of content. So sorry sa nanood dito, so kailangan kong tanggalin to. Sa lahat ng nag-comment, salamat sa suporta niyo, and hindi ko naman ko pwede kayo pigilan na umalis sa aking channel kasi sa nangyari nito. So hopefully you still support my channel kahit nawalan man ako ng watch hour. Yan so malungkot lang, pero yan talaga. So sana suportahan niyo pa rin yung channel ko, and manood kayo, lalo na sa mga Bisaya dyan. Sana manood pa rin kayo ng mga vlogs ko. Siguro i-focus ko na lang yung featured mga shows ko, like yung Paputaw sa Utok, yung mga fun side, and syempre yung mga travels ko, mga vlogs ko, shoutouts ko. So yun, at least naranasan ko na magkaroon ganito palang feeling na maraming mag-unood sa video nyo, maraming mag-like, maraming magko-comment, pero yung ginawa ko is mali talaga. So yan, sana suportahan niyo pa rin ako, and sa mga bagong mga YouTubers dyan na gusto mag-monetize ng mga yung YouTube nyo channel, mas mabuti na gumawa kayo ng sarili nyo. Huwag na yung kumuha pa ng mga content sa iba, lalo na mga record, yung parehan ito yung ginawa ko dito, yung ito, yung kay Andrew yan, umabot siya ng yun nga 500, pero yun nga bawal kasi reuse of content, so kailangan kong i-erase, and hopefully makuha ko ulit yung 4,000 na watch hour, and hopefully din na sana hindi umalis yung mga subscribers ko dito na 3,000. Yan talaga and wala na tayong magagawa sa 3,000 na 350 subscribers na nag-subscribe sa akin. Sana hindi kayo umalis, and sana suportahan nyo pa rin yung mga videos na ina-upload ko para makuha ko yung 4,000 na watch hour. So masakit, pero yan ang totoo. And by the way, bako ko makalimutan, syempre meron akong Facebook page ko is Deritabay, Facebook page ko. Yan, ito pinost ko dito sa Facebook. Ewan ko, baka kailangan ko rin tanggalin to siguro. Then syempre ito yung page ko, ito yung logo ko na ginagamit, and ito, yan, paki-like na lang din po yung aking page ko, yung Facebook page, at huwag kalimutan din na i-like yung Facebook YouTube channel ko na Deritabay PH. Ito po yung logo, ito po yung ang channel ko, and so bye bye, goodbye sa aking tignan natin tong nakalagay dito na analytics. So ito
which so puntahan natin yung ito, yan yung analytics nito. So goodbye sa aking 568,714 views, and goodbye sa aking 43.5k na watch time hours na view, and siguro goodbye din sa 3.1 thousand natin na subscribers dahil nag-subscribe sa dahil sa video na ito. So yun, siyempre pasensya na po. Ayan, hirap tanggapin. So that's it, guys. Nag-update lang ako. Nandito na ako sa bahay. Ayaw kong lumabas muna. Nakakalungkot pero tatanggapin ko. So yan. So don't forget to like my page, and syempre subscribe na lang din sa aking page. Kung makita nyo dito na part, meron yan subscribe, then notification bell, click nyo lang. So I guess yun lang ang update ko ngayon. So hopefully you still support my page. Bye bye.